And gusto lang namin magpasalamat sa lahat ng taong nakikinig. Pwedeng paikli na lang natin yun. So mga madam, thank you so much for listening. So mga madam, thank you so much for Don't forget to give us a 5-star rating. Ako ba? Yes. Don't forgive... So today is the day of the creator hangouts. Pero medyo nilalagnat pa ako. Naglalaklak na ako ng tubig sa ng gamot. Sinat lang naman, nothing too serious. But I wanna make sure I'm 100% later kasi today is also the graduation of Creator Sprint, our signature program to help people create content. Workout lang ako saglit and then set up na for the graduation of our students and then Creator Hangouts tonight. It's our first ever, so kinakabahan din ako kasi hindi ko alam kung anong pwede mangyari. But at the same time, I don't know also sino mga pupunta pa na na-invite ko. Hopefully lahat sila pumunta and maraming pumunta, but I don't know what's gonna happen. Hi everyone, I'm Bea. I'm a big nerd when it comes to content creation. Dude, so cool! Kung tayo umalis, marami pa tayong magkakwentuhan. Hey guys, it's 12:30 and pabiyahe kami ngayon papuntang Isabela. First time ko makakapunta doon, pero we're gonna go there to shoot a VIP client. We're gonna shoot contents for her. And actually two of our VIP clients ang imi-meet natin doon. We're gonna record a podcast. We're gonna record, I think, hopefully 2 months worth of content with them. Because they're very busy people and ito lang yung chance na makarecord kami ng mga content for them din. So yeah, first time din namin sa Isabela. Pakita mo naman si Gold na sa harapan. Tulog na si Gold. Si Annie, si Melo. Ay, tulog na din! Oh, I guess na, shooting content. Yeah. Sorry. And then si... Yeah. So, yeah, we're very excited but si Kuya Japs kung nagdadrive sa amin ngayon pero pahinga na lang kami. Tawali Japs. And siya na bahala sa amin. Kita-kita sa Isabela. Ay, okay. Yeah. Pwede ba yun? Hindi content pala to. Madam, piliin Gusto mo. Ay, ang haba mo pa naman. Oo, mahaba ka pala eh. Kaso sa amin Malakas medyo... na kasi siya umilig. Ano lang yung... Takad mo kasi. Hindi, gusto nila makipagkwentuhan eh. Ang dadaldal kasi ng mga tao dito eh. Ano kung Go. matutulog dito? Okay na ako dito. Nanonood ako ng movie. Ay! Tara na. May movie pa. Ayaw Okay na niya daw, na madam. Naiiyak siya. Next time na lang Ayaw daw. niya. Sige. O, sa convoy na tayo. Yeah. Mamaya sasakay kami dyan, madam. Thanks, madam. Bye, madam. Dito na kami sa resort ng one of our clients, si Leanne. Dito kami para mag-record ng podcast and mag-record ng content for VIP client. A little bit of challenge kasi wala talagang dedicated setup. So hahanap pa kami ng pwesto na pwede kami mag-setup ng light, cameras, ng audio namin so that we can still create the highest quality possible for their content. Excited ako honestly pero tingnan natin kung anong pwede mangyari. Ayun bago mag-abang. Ay, ba't wala naman ganun? Wala naman nag-aala ko sa ano. Wala ko sa fan. Bato. Nakilala niyo yung artista na yan, hindi ka nila. Tignan niyo, yun o. Naka-brown. Nakilala yung artista na yan. Ganda ng artista na yan. Kumbaga, kunyari si JFC, ang pinaka-culture talaga nila is joy. Kumbaga, bringing joy. Tama. Joy. Pero overall, bringing joy to everything. Bringing joy to everything. So, each Hi mga madam! This is Pam. And this is Lian. And gusto lang namin magpasalamat sa lahat ng taong nakikinig. And gusto lang namin magpasalamat sa lahat ng mga taong nakikinig.
Outro. Atro. Pwedeng pa-clean na lang natin yun. Pwede yun. Paparot ulit. Sige. So mga madam, thank you so much for listening. Sa mga madam, thank you so much for Sa mga madam, thank you so much for listening. Don't forget to give us a 5-star rating. Ako ba? Yes. Don't forgive na. Forgive mo na yan. Don't forgive us. Don't forgive us, gagi. Don't forget to give us. So, nagiging forgive to. Sino ba talaga? Mahal pa rin ang gusto mong regalo. Now, that's what I'm saying. Hey guys, so it's 4:20 a.m. and we're still shooting a podcast here with our clients. So they went for like a different setup naman. So medyo late na, but gusto namin mag-record pa ng podcast kasi gusto namin ma-maximize yung pagkakataon. Dito namin nilalagay yung mga gamit, ganyan. Tapos dyan rin yung space over there. So ayan sila madam nagre-record. Si Melo gising pa. Dalawa na lang kami ni Melo dito. So hopefully, yeah, I'm gonna wrap things up pagkatapos ito and then tulog na. Go! Bakit ganun yung lagi kong default pag nag-aaway kami? Same. Parang, pag nag-aaway kami, nag-iwalay ito na gawin ko, naka-ano na ako. May checklist May checklist ka na, ganyan-ganyan. Nakapag niloko niya ako, ganyan. Until na-realize ko nga, na kaya nga ako nag-asawa kasi gusto ko talaga ng lifetime ko. Yung husband ko rin ganyan before. Pag nilitatanong sa amin, possibility pa kayo maghiwalay. Ang lagi niya sinasagot, siya lang naman ang laging nakikipaghiwalay. Never naman ako nakipaghiwalay dyan. Kasi ako nga naman talaga lagi. Probably because meron din akong risk management. Ayokong maging kawawa. Ganda ng buwan. Minsan ang ano din, naalala din yung sobrang promise na sa ganda. How to unlove someone. Sadly, you can't. May pikit pa. Ako sa'yo'y may patingin. Sana ang tinig ko'y iyong dinggin. Ako ngayon hindi Sama mo yun sa vlog. Tanggalin mo na lang yun. Sama mo. Tanggalin mo na lang to. Tanggalin mo. Thank you, Ayan, yan. Try mo lang ganyan. Ford. Bloopers kayo sa part Okay. kami nagkulang. Saan ba kami nagkulang? Binigay ko na. Ayan o, halata naman ni... That's true. Game. Okay, last. Sure na yan. Sa Ano talaga yun? Iyan, ako na yun. Yay! Oh, palakpak! Yay! Sa pagdadala na hindi na yan, ano? Yan na lang sa'yo sa harap, be.